kagiats! Magandang umaga, Pinas! So, our vlogs, videos for today's, tama ba yun? So, yun mga kagiats, pupunta kami sa Home Depot, bibili kami ng refrigerator dahil para sa business ko mga kagats. So, mga kagats, yung aking asawa ay tirahan niya yung buong area diyan. Pinupinturahan niya kasi may mga galos-galos ng mga parang uling. Tapos naglinis kami dito sa sahog no. Di ba sana akong tubig? Nagbasa ang tubig diri ah. Dili siya ungilad kay tan-awon. So unsaon man kuan kuha kanang kuan man na kanang kuan sa sasakyan. So paano kayo niya no? Ambot na lang. So yun nga pupunta na kami ngayon sa Home Depot. Muna ay. So yun mga kagats. Punta kami sa Home Depot, bibili ng refrigerator. Winter coat on, it's 80 degrees out. I know, but I won't because inside the Home Depot is very cold. Sometimes, yeah. But it's 80 degrees, people can look at you weird. Yeah. What'd you eat today? Nothing. One little piece of fruit that I gave you. Babalikan kayo mga kagats kasi nagdadal na naman itong isa. Pinapagalitan na naman ako dahil sukat kaninang umaga, kapilang ang iniinom ko hanggang ngayon, alas 3 na, hindi pa ako kumakain ng agahan at tanghalian kasi sobrang busy ko sa pag-aayos sa garage, mga kagats. Ganun talaga pag plano mo na talagang mag-business ng mga kagats, no? Kanang feeling mo na excited ka, ayaw ka mag-umpisa. Kaya parang wala kang kanang kumain, ganun. Yung may kabayo. Babalikan ko kayo mga kagats. So yan mga kagats, nandito na kami sa Home Depot. Yan, dyan na kami sa Home Depot. Bibili rin kami ng mga upuan at lamesa. Table and chair. Yan o. Marami dito. Mga chairs. Sa summer na kasi. Pasok. Siya. Let's go. Okay, what do you want to look for first, the fridge or table and chairs? Table and chairs. Oh, look at this. Wow, look at this. $2,500. 2,000. Yeah. Ang mahal. 2,000. So the tables and chairs are going to be over here in this area. There's, here too, hun. Yeah. This is patio and this is chairs. Yan mga chairs, oh. Yan. Table and chairs. Table and chairs, oh. Ay, pang ano mo na siya. Hindi mo na siya pang business. Ay, ang lamig. See, Han, I'm getting cold. Okay. Because Focus on it's cold. Focus on what you're doing. So this one is nice. Look at this one. Yeah. But You need a table too, though. $39 each. Yep. Oh my God. And This is a nice table. yeah, that's a nice It's table. 40, but then these, I don't know if you like these chairs. The chairs are 25. Yeah, look at Han. Look, get it, and then giniginawa ko mga kagats ang lamig di. Ay, bakit ganun? Then, oh, maganda siya. Tapos, ganda rin, oh. $40, $39.99. It's $40 basically, yeah. Yeah, So the $40. table's nice. Yeah, nice. Why don't you just use the chairs we have at home, hun? Yeah, but But what? look at that. Oh, it's nice. You know? Yeah, it's perfect for your little garage if that's what you want. What about this? Look at. Check it. Siguro bibili ako nito pero hindi na lang siguro bibili ng upuan. Mahal, oy. Partner. See? Ganda siya, oh, partner. Mahal, oy. Babalikan ko kayo mga kagiats. Something long. You have to decide. $899. Oh, this one. It's too low, hon. You don't want Yeah. that low, do you? It's too low. So what do you think? This is up to you. That one. Ah, That's $80. A little more expensive, yeah. this one, the big one is 1,000. 1,009. This one expensive. I like this one. Or what about we will pick this one and then this? What do you think? You want that color with the white? It's up to you. These are a little more expensive. These are $40 each chair. Those are Yeah. $25 each chair. So, hon, think if you get 4 chairs, that's $160 plus 40. That's $200 before tax. Yeah. So it's up to you. That's not the style you want, is it? No, this is bracer. You don't want that. We need to this here. Look, come here.
This one. Small table. Small, look. 280. At, yes. Oh, small one. 280 small one, no? It's okay if it's small one, you know. This one, 300. 350. But that's bigger. Yeah, 350. That's a little bigger. So, we need this. Bili kami ng maliit na refrigerator, mga kagiats. Para sa aming garage. Maliit na refrigerator. Para sa aming garage. These are all big. All bigger. These are all bigger. And here. 600. They're all big, honey. Yeah, I know. So, maliit ang bibili na lang namin. Kasi, Here's the smaller ones. This one's only 200. no, I don't need that. Okay, that's 279. That is the one in the front. Yeah, that's the one in the front. Yes. Yeah, That's just a smaller version. Yeah. This I a need bigger, a little. This is too small for you, right? Yeah. That's too small. Okay. Uh, Well, hon, then this is probably the one you want, right? This is probably perfect. no, I need a little bigger. Bigger. A little bigger now. They're over there, 300 something, $350. They come here. Come here. Zero. This one. A little bigger na. So mga kagiats, ito yung kukunin namin, maliit. Hindi na kami kukuha ng yan, yung malaki na yan kasi hindi magkakasya sa sasakyan namin, yung malaki. Tapos, kung ipapadeliver naman namin ay meron siyang bayad. Pag may deliver siya, meron siyang bayad na $109. So, yun nga mga kagiats. So, mahal yung, pag deliver nila, mahal ang bayad na extra. So, kini na lang ang ipili namo para mailagay namin sa sasakyan para madala na namin para hindi na kami magbabayad ng deliver fee na $109. So, maliit lang muna ang kukunin ko kasi saka na lang kami bibili mga kagiats pag malaki yung namin tindahan. So, malaki na yung bibili namin, hindi na yung maliit kasi pang temporary lang yung bibili namin yung refrigerator na maliit kasi hindi pa namin kami sure kung talagang papatok yung business ko. So, yun nga mga kagiats. 109 ang deliver fee. My God, ang mahal. So, maliit na lang ang kukunin namin. Kini siya, pinakamaliit. Pang kwarto lang siya. Pang kwarto lang siya mga kagiats. So, dako-dako siya ng konti. Hello mga kagiats. Ayan, nakauwi na kami. Pabahay na kami. Pabahay. So, yun mga kagiats. So, yung refrigerator na binili namin, ayan, maliit. So, mga kagiats, ang pinili kong refrigerator talaga kanina ay yung malaki. Tapos, pumayag na yung semester. Tapos, ito na nga yung pinili namin. So, ngayon, sabi nung cashier, meron daw bayad yung, deliver. Yung ihahatid sa bahay. Ha? May bayad, 109. Okay lang sana kung mga 20 lang or 30, 50, gana. Pero ang mahal ng bayad mga kagiats, ang mahal, 109 mga kagiats ang bayad sa deliver. So, ang ginawa na lang namin, so maliit na lang yung refrigerator ang binili namin kasi pang temporary lang naman ang business ko mga kagiats kasi hindi kami sure kung papatok yung aking small business mga kagiats. So, ayan, bumili kami ng maliit, ayan. Ito na yung table na binili namin kasi yung This has to be cut off. yeah. So yung table na circle mga kagiats kay napakaliit man, parang mas malaki, maliit siya na round lang siya, parang maliit ng konti ganun. So yun na lang ang binili namin, yung glass siya, yan. So $75 mga kagiats. Oh my God, mahal. Yan yung table glass. So ayan yan, siya, 69 siya plus tax. So binayaran ko ay 75 plus. So si Mr. naman, refrigerator, ayan na refrigerator. Yan, maliit lang siya na skinny. Yan ang ito yung resibo sa refrigerator mga kagiats. Ayan. Ayan siya. So ang tag 279 siya plus tax. Ang sales tax mga kagiats ay mahal, $25.69. So yun nga, ang total na binayaran ay 300 plus. So yun. Gana siya. So mauna siya na refrigerator. Ayan. Hey, hon, where do you want the fridge? Over there. Okay, can we go there?
Now the bottom. Ito na mga kagiats. Yan oh. Wow. Okay lang maliit, basta importante hindi masisira ang mga pagkain na nilalagay dito kasi importante talaga yung ref para kasi business mo yun eh. Importante talaga. Ito siya. Ito no, maliit lang siya. Cute. Katulad ko, cute. Ay.